Actually, there's no reason to bakit ako gaganunin eh. Kaya ako parang napag-ganon. Drive ako, di ba? Tapos may binangga ako, big man nila. So natawagan ako offensive. Offensive. So, pagbangga ko, I still went up for the shot, di ba? Pero natawagan na yung call. So, bola na nila. But I still went up for the layup. So, as soon as I looked at the ball, kamay bro, from sa likod. Hindi siya pumunta sa bola, pumunta sa mukha ko. As in, hindi pinalpal yung bola. As in, like, ganun talaga. Sabi ko, damn, ano nangyari? Parang na-blackout ako ng konti kasi sobrang lakas talaga, bro. Para kang ginanon pero naka-open open palm. So I was like, as soon as I opened my eyes, na-thrown out na siya. What's supplements, Whey King Nation? Welcome to the Whey King Podcast. It's your boy Justigas once again, and kasama ko ngayon yung idol na idol ko sa basketball, none other than Shaun Ildefonso. Sa Whey King Podcast. Kamusta ka, bro? Parang tigas ka ngayon. Oh. Idol kasi kita eh. Yeah. So, ano bang sikreto para maging matigas sa basketball, bro? Siguro, ayan. Ano yun eh. Siyempre, hindi lang, siyempre workout yan. Normal sagot, workout, diet, pero dapat may kumpiyansa ka rin, bro. Dapat may kumpiyansa ka sa pagkakapal ng mukha ng isang tao. And I think, malaking bagay yun eh, especially in the pros. Kasi, siyempre, in the PBA, for example, sobrang dami ng superstars ngayon, di ba? And if you think about it, every year there's a new batch of players that come in with, alam mo yun, the same type of hunger and parang fresh energy, parang coming off from college. So, alam mo yun, yung weapon mo against that, yung kaha mo is like, kailangan mo mas kapalan mo kaha mo, di ba? And that may be in terms in practice or pag bigyan ka chance maglaro. And, you know, to also yung pagkakapal ng mukha, I think, ano rin yan eh, ma-apply mo rin sa pag-alaga sa sarili mo. I think nutrition and, you know, fitness is a really big part in being a professional basketball player kasi, well, nasa league na ako yun. Marami na akong, hindi ko na i-name, pero marami rin ako nakitang players na parang, pag tinignan mo, parang naalagaan niya ba sarili niya? Parang hindi. Pero, when you look at them, magaling sila, bro. As in, galing talaga. May mga tao talagang built for that na, alam mo, kahit ganun yung shape nila, or yung ganun yung fitness nila ngayon, sobrang imba pa rin nila, man. Sobrang galing, ganun. Pero ako kasi, yung values ko, and syempre, tinuro ng tatay ko rin. And I think it's nasa family lang talaga namin eh, na we really have to take care of ourselves. Nasa yung discipline namin. And I think, you know, yung discipline na yun, hindi lang sa basketball, kundi rin sa, you know, everyday life. Speaking of your dad, bro, we all know na yung dad mo is one of the legends dito sa basketball dito sa Philippines. So, gusto ko sigurong, curious lang ako, tingin mo ano yung, for sure may pros, may cons. Yeah. Ano tingin mo yung pros and cons ng having a father who's a legend in basketball? I think, hindi ko naman inisip talaga ng pros and cons. At the end of the day, tatay ko siya. Di ba? Magkakampi kami. And I really don't believe there's cons. I think there's just like, you know, I mean, yeah, siguro sabihin na natin there's cons. I think, unahin ko na yun. I think there's, as much as, like, I try to not think about it, there's really pressure. Kasi, yung na-achieve na ng tatay ko, and yung parang inspiration and na nabigay niya sa buong career niya, and, you know, basically to the whole Philippines. Yeah, he's a legend. Alam mo, yung na-contribute niya sa Philippine basketball is, I think, andun sa taas eh. I think top tier siya. One of the best players that really played in the league. And that's a big thing. That's a malaking pressure yun. But at the end of the day, iniisip ko lang na, it's a, you know, pressure is
opportunity to show greatness eh. Pressure is privilege. Actually galing yan sa yung quote na yun, galing yan sa in-interview ko dati si EJ Obiena bro, Paul Volter. Bro. Olympian man. You know, Idol yan. Idol talaga yan. Yung sabi niya sa akin, pressure is privilege. Every time you feel pressure, it's a chance to show greatness. Astig yun, Diba? bro. So, gusto ko nga ipatate. Kaso papatayin ko ng tatay ko. Parang pag nape-pressure ka, no? Yeah, yung bro. parang imbis na kabahan ka, parang dapat ma-excite ka. Parang, Mismo. grabe tong No, pressure bro, na to. Parang, pressure, wow. bro. Parang, ano to, parang gift to. Mismo. Di ba? Yes. Astig. You feel pressure ba bro in life? Lagi, bro. Lagi. Pero yun nga pag nape-pressure, minsan sabi ko, too much pressure, parang hindi rin maganda eh. Pero ngayon na narinig... Too much of anything is not good. Pero since narinig ko yan sa'yo, parang pressure nga is Diba? maganda. Maganda ang pressure. Yeah. Magandang ano yan. Magandang mindset yan. I mean, lahat naman ng challenge na binibigay sa atin ng mundo and any supernatural being out there, parang it's a chance for growth eh. Diba? At the end of the day, ang goal ko as a person is to improve. May it be in basketball or may it be in, being a better person overall. And yun yung gusto ko mention about pros of having a father. And also, shoutout na rin sa nanay ko. Mas legendary yun kaysa tatay ko. Yan. I'm just saying na pinalaki nila kami, having great values, yung values na, kasi tatay ko laking probinsya, pati nanay ko, hindi naman laking probinsya, pero they weren't that fortunate to have a comfortable lifestyle, with the blessings and, sa hard work nilang pareho, nabigyan na kami ng, comfortable life, and that's one pro. Also, like, yun, in the basketball side naman, tatay mo, two-time MVP, legendary, you can always have advice. Parang advice na yun, bro. Like, andyan na lang lagi eh. Diba? And siguro genes na rin. Solid yung tatay ko, bro. Actually, shoutout to Kuya Gabe Norwood, one of my teammates. Gilas legend yan. Parang, one of the very first things that he told me when I came into Rain or Shine last 2022 when I got drafted. Tama ba? 2022. Yeah, 2022 was parang when he came into the league back in 2008, yung pinaka nakita niyang kondisyon na tao na parang sabi niya, ay, solid to parang tatay ko. So, hindi lang siya nagsabi, parang a bunch of like big men rin na yung Daniel Ildefonso daw, grabe yung parang pag makita mo man, nakaka-intimidate. So, bro, nakita ko sa mga post mo minsan. Batak pa rin yung batak pa rin elpat mo siya, di ba? Pero ngayon medyo may chan na siya kasi kapitan na yun bro sa Urdaneta. Shoutout pala kay Kapitan Lakay. Ano yan. Ang tatay ko rin kasi people person yan eh. Parang inuuna niya yung ibang tao bago sarili niya. That's one pro too. Yun lang bro. I mean, values and pinalaki niya kami. Kami ng brother ko si Dave, who's in Korea right now playing professional basketball. Yung discipline na nakuha namin, with just improving and being better. Majority of, na yun, syempre galing sa kanya. And yun lang. Yun lang. Ikaw bro. And so parang nakikita ko kasi sa'yo, family nyo, di ba? Parang ako, one of my basketball idols, si Lebron. Yeah. Di ba may dalawang, tama ba? Yeah bro, iba. May dalawang anak siya na nagbabasketball din. So, na-imagine ko, di ba? Parang grabe din yung pressure sa Iba kanila. si Lebron, man. Like, different beast yun. Yung import namin yun si Tree Treadwell. He grew up in Akron, Ohio. Kasi tropa niya talaga sila Lebron. Kasi Akron, Ohio. Saan? Kinikwento niya ba si... Bro. Ibang breed daw talaga. Ibang breed talaga. Tapos yung import namin sa Rain or Shine before si Tree was the one summer. Sabi niya sa akin, naglaro sa NBA yun before. Sabi niya sa akin, bro, who was the strongest player in the league that you've ever faced? No doubt daw Lebron. Lebron talaga. As in different breed daw talaga. Naka-curious ulit ako. Siyempre, sinabi mo yung dad mo, sobrang, ang daming sabi, batak siya, di ba? Sobrang batak siya na yung katawan niya. Tingin mo, anong genes ba yun? Or lifestyle ba niya yun? Well, alam mo bro, dati, sabi ko nga, di ba, laking probinsya si Erpat. Feeling ko talaga, mga laking probinsya, ibang breed yung mga yan eh.
Sa totoo lang. Feeling ko kasi, syempre, mas ibang hangin dun. Siguro, mas... Pero ikaw bro, nakikita mong kumain yung airpot mo. Nakikita mo siyang gumalaw, ang mga yeah. activities niya. Ano sa tingin mo? Actually, ibang breed din talaga tatay ko. Kasi, lumaki yan, walang vision, bro. Oo. Never really, kahit nung peak siya sa career niya, kasi, alam mo naman, mga superstar, may mga ibang superstar, alam mo, kahit hindi naman sa Pilipinas, kahit sa ibang bansa, syempre, pag superstar lifestyle, di ba? Party, ganyan, inom, kahit ano pang mga ibang advice, tatay ko wala, bro. Ang narinig kong parang ganyan daw si Kobe Bryant. Diba? Sinata. Hindi, di ba Kobe Bryant? Parang, wala daw, ano ba yun? Ano yung Mamba mentality. Documentary na yun, yung Dream Team. Di ba? The Dream Team. Tapos, sila daw magpa-party daw sila sa Vegas. Siya 4 a.m. Si shooting. Kobe daw, pababa na ng elevator. Di ba? Hindi, kakauwi lang nila galing party. Oo. Tapos nasalubong nila si Kobe. Naka-shorts na, tsaka mag-shoot around na. Grabe, no? So, in dad ko, was never like that. As in, siya, parang, paano ba sabihin? Tunnel vision, straight as an arrow yung ano. Ikaw bro. Oo naman, ganun rin naman, bro. Ganun din. Parang, yun nga, sinabi ko before, parang, as much as possible, ang goal ko as a person is to be better than yesterday. And, growth and improvement. And, alam mo yun, as parang yung mga values na yun nilalagay ko sa pagkain, yan, sa diet, sa nutrition. Shouts out to Whey King, it really helped me. Kasi right now, masasabi ko, I'm at my best shape ever in my life. Talaga? Sobrang bato-bato ako and like ever since. Before kasi, medyo never ko na-reach yung gantong tuyot talaga eh. As in, ngayon, nakaka-windmill na ako. Nauuntog ako sa board. So, ibig sabihin, mas lumakas ka tumalon? Yeah. Lighter, stronger. Mas mabilis ako sa court. Mas di ako napapagod. Yeah, man. Kung ilang taon ka na ulit, bro? 26. Kaka-26 ko ng September. Okay. Ikaw ba as an athlete, nafe-feel mo ba na nakaka-experience ka ba ng plateau? Of course, man. Pero honestly, yung plateau, guidance lang kailangan mo dun eh. Parang the first step is realizing that you're in a plateau. And siguro the next step is, parang, syempre at the end of the day, hindi mo kaya na by yourself lang eh. Ako meron akong nutrition coach, shout out to Team Nutrition, my guy. And yung trainer ko, si Dwight De Mayo, sila, for me, one of the best, like, titans in the fitness industry, mga and soon to be. Si Tim, legit na yun eh. And, parang, yung plateau kasi, pag plateau sa performance, medyo related yan sa nutrition side eh. You're not eating right, you're not sleeping well. Kaya kumbaga, hindi nag-grow, diba? Yes. And, alam mo, hindi siya kain ka ng kain, pero hindi naman tama. Hindi nasusupply yung, parang, yung fuel mo for your workout, yung post-workout mo, ganun. So, alam ko may mga ganyan rin sa bodybuilding, sa mga, di ba, strength trainings, strength competitions. Ganyan rin sa basketball, bro. And-explain nila. Kasi yung laro namin, mas ganun eh. So, more on like fast-paced, high intensity. So, tumatakbo ka ba? I mean, like, cardio. cardio. Yeah, meron ako aspect in my workout. Ladder runs. So, parang siya, usually treadmill lang ako, pero bro. Pero hindi mo pa nasubukan mag 5K, 10K? Di pa, bro. Kasi, alam ko mabilis kayo tumakbo and malakas. 5K na diba? siguro ako. Curious lang ako, anong mga time ng mga 5K? Time? Ano ba time mo? Ako bro, ano lang ako eh. Ano ba yung time na parang... Average, I think, ng 5K is mga 25 to 30 minutes. Oh, that's too long for me. Feeling ko kaya mo mga 20, no? 20 yeah, to 25. Yeah, ganun siguro. Ganun. Ano naman bro eh. Parang cardio kasi at the end of the day, yan eh. Essential yan to basketball players. Pero, ang mas focus namin when it comes to running is sprints talaga. Sprints and, well, yung training ko ever since was power endurance, yung phase ko. And yun ang, I believe na nakatulong talaga sa akin yung power endurance. Parang, in 7 seconds, naka-squat, talon na ako ng talon, bro.
Oh. 45. 7 seconds lang yun. 7 seconds. After 7 seconds, rest 20. Parang 7 seconds, makakailang ka doon. 3, no? Bro, 4? di. Kaya nakaka 7 reps ako. Naka 7 reps ka. Pero 45 lang yun. Pero wait, hindi siya full Hindi. depth. Listen, meron akong exercise na drop talaga, tapos talon. Pero meron isa yung, tuloy-tuloy lang, continuous. Like parang weighted jumps. Yep. So, sabi mo para sa'yo, nandyan ka ngayon sa peak. Mm-hmm. Peak mo, like, physique-wise, Yeah. di ba? Or maybe skill-wise. Yeah. Ngayon, as a basketball player, ano pa yung mga nakikita mo na gusto mo pang i-improve? Bro, nasa peak nga ako physique ngayon, pero sarap talaga kumain. Oo. Siguro, yun lang yung kailangan ko yung control. Parang, well, controllable naman. Hindi ko naman napapansin na I'm gaining weight. Like, Actually, kakagaling ko lang Korea for the holidays. Gain ako 8 pounds doon, bro. Tsaka probably 1% of body fat. That was within the last week or a week and a half. So I lost 5 pounds na. Mabilis ako mag-lose eh. Tsaka, I believe kasi, before that kasi, peak na talaga ako. Tapos, yun, nag-Korea ako. Tapos pagbalik, napansin ko, bakit parang mas madali na bumalik to that peak shape? I don't know, pina-explain ko sa, hindi ko pa napapa-explain sa nutritionist ko, pero there's something with it. Parang, siguro yung gusto ko lang matutunan is how to control it more, yung hunger. Yung hunger. Hirap talaga, bro. Sarap kumain. Ako ang ko dyan, parang ang mentality ko dyan, parang if you're an athlete, tapos hindi ka naman bodybuilder na very concerned with your appearance. Yeah. Ako tingin ko, Kain lang eh. Parang huwag kang matakot. Lalo na if you work out 6 times a week, you train 6 times a week. Kasi ako, that's what I do. Yun rin yung napansin ko, bro. Parang, ako kasi in a week, like today, at least nakaka 1 to 2. It's either cheat meal or cheat day. Minsan pag nag-cheat meal ako, kunyari kain ako yabu. Kanina kumain ako sa yabu. Tapos mamaya, gagawa ko ng burger ko. Yung parang macro burger ko talaga. That's a cheat meal for me in a day. Pero pag cheat day talaga, kain talaga ako na kain. Have you ever thought of, instead of decreasing yung calories na kinakain mo, have you ever thought na dagdagan yung amount of work na ginagawa mo? Or parang hindi na kaya? Grabe na masyado. Grabe na masyado, bro. I work out 2 times a day. Oo. Actually, yung practice itself ko, di ba kunyari sabihin mo 9 to 11 a.m. practice namin. Nandun na ako ng 7:30. So yung 7:30 or 7:30 to 8 or 8:30, nag-workout na ako ng shooting. More on conditioning shooting yun na. Hindi lang yung, sige, punta ka sa 3 points. Dapat makashoot ka 10. Na bro, kami, medyo conditioning work yung training nyo. Yung workout pa lang na yun, yung first workout pa lang yun. Hindi pa yun yung practice. So sabihin mong, tatakbo kami sa, di ba, yung 3-point arc. Tatakbo kami sa one spot, siguro corner 3, corner right 3. 10 mid, tapos balik, 10 mid. So takbo talaga. As in, kasi great shooters are, for you to train a skill, kailangan game speed. And kailangan mo pagod ka. Kasi sa laro naman, pagod ka eh. Paano ka And pag pagod ka, hindi na siya gawin. Bro. Doon talaga, doon mo ma-enhance yung skill. So, yun. Talking about work-wise, yun, yung 45 minutes or an hour before practice, yun, work time na yun. Tapos the practice itself, Coach Yen kasi, we focus on transition. Transition means fast break, puro fast break. So, takbuhan talaga. Pag MWF kami, usually, MWF, usually transition work. So, more on takbuhan kami. Pag Tuesday, Thursday, Saturday, usually defense kami. So, that's 1-on-1s, 2-on-2s, 3-on-3s, 4-on-4s. Bro, yung 1-on-1 sa amin, full court. Balik. 1-on-1 lang kayo, tapos full court? Lahat kami, tapos from 2-on-2, yung 2-on-2 half court na, pero more on, kami nun eh. Parang closing out. So, takbuhan pa rin, bro. And, yun, tapos, after those practices, after nung practice, minsan nag-workout pa ako sa court, So, shooting, ganyan. Pero medyo light na compared to the first workout before the practice. Basta to get reps in. Then, pag-uwi, kain, nap, tapos laro. Yan lang buhay ko, bro. Practice, uwi, laro, tapos workout ulit. Workout ulit sa gabi.
Or evening? Hapon? Siguro mga 5 p.m. or 4. Ano namang ginagawa mong workout nun, bro? Yun talaga strength training ko yun, bro. That's where I lift. That's where I lift. Then, tawag dito, yun bro, yun talaga yung amount of workload With ko. that amount of physical activity, ilang calories? Ako right now, maintenance ko, 2.5. 2.5. Pero napansin ko nga, kasi diba nag-cheat ako, mas bata ako the next day, bro, pag nag-cheat day ako, parang I think do something with carbs. I think ang reason doon is, yun nga, syempre pag nagte-training ka, takbo ka, or kung anong activity, nagagamit mo kasi yung carb or glycogen stores mo sa muscle. So pag nagamit mo yun, yung muscle mo medyo impis, di ba? So pagka na-feel mo ulit yun, mas talagang mas mukha kang muscular. Kaya nga, sa ko bro, sa MyFitnessPal ko, yung, di ba, carbs, fat, protein. Protein ko, ang goal ko lagi, 225 grams. Pero ang weight ko ngayon, 185 lang. Mas mataas. And doon ko na-realize, yun yung pala yung game changer. Bro, I've tried so many diets before this peak na never really worked. Tapos inisip ko, what if like, taasan mo pa? Babaan ko calories, babaan ko yung fat, pero taasan ko yung protein. Bro, it worked. Sobrang naging bato-bato mas naging bata ka. Pero yung carb ko, I don't really mind it kasi I need carbs for training. So, minamind ko lang dyan is the fat and protein. Pero, yung fat kahit di ko masyado kasi minsan, everyday naman hindi ko siya nalalagpasan. Hindi rin ko siya naabot. So, okay lang. Basta yung protein, ang mentality ko, when I reach the protein intake, kahit ano na. Goods na ako. Yeah, so in a day siguro nakaka 2 to 3 scoops ako of protein. So 2 to 3 scoops from whey protein? Yes. Then, yung breast chicken ko, laging 230 grams to 250 raw yan. So sabi mong gagawa akong, actually bumili nga akong cookbook bro eh. Ang dami kasi sa TikTok na. So ikaw nagluluto? Luto ako man. Doon rin nag-change yung physique ko. Parang sabi ko, try nga ako magluto. Daming influencer sa TikTok na healthy meal na cheat. Tas masasarap talaga. Sarap bro. Kahapon may ginawa akong honey lemon pasta. Tapos yung cream ng pasta, yogurt bro. Bro, alam mo na sarap. Bakit masipag ka magluto. Kasi naka-diet ka. Kasi ako din, ganyan din ako eh. Pag naka-diet ako. Pero ngayon na hindi ako naka-diet, parang hindi ganun kataas yung appetite ko. Wala kang gana kumain? Tamad ako magluto. Wala din akong gana. So, paano mo na-maintain? For example, today, wala akong gana kumain. Naka-isang meal pa lang ako today, bro. Nag-ano na lang ako. Kaya feeling mo na di-deplete ka? Naka 4 scoops na ako ng whey protein. So, thank you, Whey King. Shouts. Alam na ni Sir Nigel kung bakit, malakas akong kumuha ng whey protein. Actually, kukuha nga ako kami. Wala na ako whey. 4 scoops pala. So, meron tayong question dito, bro. Sino ang unang buminyag sa'yo sa PBA? Ano may binyag na yan? So, binyag basically means, kasi sa basketball, alam naman ng lahat na, may bigayan. Physical. Physicality. Kahit sa yung pasimpleng siko, pasimpleng, kunyari, lalabas ka sa screen, may konting, may hip bump. Sige, diba? Meron akong susunod na question dyan mamaya. Sagutin mo muna, bro. Siguro, yung nagbinyag sa akin sa PBA, not an actual game, pero tune-up game kami against San Miguel Beerman. Si Kuya Jericho Cruz. Siya yung buminyag sa'yo. Jericho Cruz, man. Nag-drive ako. Actually, there's no reason to bakit ako gaganon eh. Kaya ako parang, what the heck, napagano'n. Drive ako, di ba? Tapos may binangga ako, big man nila. So, natawagan ako offensive. Offensive. So, pagbangga ko, I still went up for the shot, di ba? Pero natawagan na yung call. So, bola na nila. But I still went up for the layup. So, as soon as I looked at the ball, merong kamay, bro, from sa likod. Hindi siya pumunta sa bola, pumunta sa mukha ko. As in, hindi pinalpal yung bola. As in, like, pak! Ganun talaga. Sabi ko, damn, ano nangyari? Parang na-blackout ako ng konti kasi sobrang lakas talaga, bro. Para kang ginanon pero naka-open palm. So, I was like, as soon as I opened my eyes, na-thrown out na siya. Na-thrown out naman. Ikaw, anong reaction mo? Hindi ka naman parang... Hindi naman kasi. I'm expecting, bro, rookie ako.
alam mo yun, I'm expecting na magaganon talaga. Kasi every rookie may ganun talaga. So, nabigyan talaga ako like, okay, like, what's next? Parang, tapos from that moment, hindi ko na parang, ano na yun, at least nabinyagan na. Okay, yun lang. Anong natutunan mo from that situation? May mga ganun talagang player. Na, alam mo yun, physicality is gonna be part of the way they're gonna play mind games with you. Kasi, syempre sa basketball, mind games rin yun eh. Hindi ka ba na natakot mag-drive after that? Hindi. Walang takot, bro. No fear dapat. Pero, actually, all my life naman, in-expect ko naman talaga, every time I drive, there's always physicality. There's always some source of contact going for a So, shot. yun na yung pinakamalalang na experience mo? Buong buhay ko? Sa basketball na? Oo, siguro. Kasi mga siko-siko, sanay na ako dyan eh. Pero yung tawagan akong foul last kamay. From here, di ko nakita na blindside ako. Back! So, my next question is, ikaw ba meron ka nang nabinyagan? Never that type of player, bro. Ako kasi... yung kahit hindi mo sinasadya. Yung parang nainis lang ako. Yung parang... Siguro sa high school, bro. Not even nainis, pero parang talagang nabigyan mo or parang nakasakit ka? Meron naman, pero hindi ko na maalala kung sino. Pero there's high school pa, bro. Kasi as a player rin kasi you have to mature eh. You know, may player maturity rin. And I'm really never that type of player na, alam mo yun, physical ako pero hindi kita sasaktan. Hindi mo naman sasadyain. I mean, hindi ako yung parang, kahit tatay ko, hindi naman ganun eh. Nakita ko sa mga laro niya, saka mismo galing sa kanya, hindi siya maduming player. Pero if there is need of physicality, mga bump, pero yung mga ganun talaga, yung parang MMA o UFC na, nah, it's not me. Di ba may hindi ko alam kung sa meme ko ba napanood yun or what, di ba parang pag mga UFC fighter daw, parang todo duguan na. Parang wala lang. Pero pag sa basketball, yung mga pa-flop, di ba? Di ba? Di ba kailangan din mag-flop? Ikaw ba, nasubukan mo na mag-flop? Mag-flop? Not really. Kasi draw charge. Ang draw charge, alam mo naman draw charge, pa kunyari, bump ka, uy, parang para matawagan siya ng offensive foul. Pero flop, not really. Minsan kasi yung ibang flop, di ba, parang di naman talaga tinamaan. Yes. Tapos, tsaka, may mga gumagawa ba nito sa PBA? Dami, bro. Come on. Meron din. Dami, bro. Dami. And, well, part siya ng laro eh. To, mind games rin and to, as much as possible, get the referee's advantage. Alam mo yun. Bro, ano yung difference? May difference ba? Yung paglalaro sa PBA versus UAP. UAAP? NCAA, yeah, bro. Ibang level yung college. I mean, siguro sa college, mas nagiging competitive siya and mas intense kasi you have a lot of people watching you from schools. So, parang sinasabi mo, mas competitive Mas competitive pero sa PBA, sa pros, it's all about lahat ng player doon matatalino man. Like, mas siya, the game revolves more around, kasi kahit sa college kasi marami pang hindi pa matured na players, parang medyo bata-bata pa maglaro, alam mo yun, rookie mistakes, ganyan. Sa PBA, bro, walang ganun. There's no type of mga mistakes na ganun na nangyari sa PBA. Lahat matatalino maglaro. As in pro na talaga. So, mas... Medyo surprising yun for me, na yeah, bro. Mas competitive pala sa college. Oo, kasi mas fired up ang mga players. Pero gets ko naman kung bakit parang mas competitive. Mas fired up ang mga players. Pero when you say more competitive, like, in what sense? Mas mahirap ba maglaro dahil mas competitive? Mas nakakabalang. Kasi isipin mo, in the UAP, it only happens once a year. And there's only 14 games in the elimination. So, for you to reach the Final Four, which is the semifinals, and eventually magiging finals, you have to win at least, ilan ba? 7 games? I'm not sure. 7 games lang. 6 or 7 games. But that's hard, man. And you can... dalawang round robin lang siya eh. So you can
you're gonna battle each team twice. And yun na yun. And it only happens once a year. And alam mo, every game, sobrang daming nanonood. Especially kung makalaban mo ang Ateneo, Lasal. Grabe yung factor, man. And lalo yung mga crowd, ibang klaseng crowd dun, bro. Lalo mga alumni. Mumurahin ka talaga. As in, bro, wala silang hiya. Mumurahin ka, they're gonna give you signs. Parang dadami pa pamilya mo. Mas fanatic talaga bro, sila. Grabe talaga. Mga alumni. Mga klase yun, bro. And, yun yung kaya mas naging fired up ang mga players and mas naging competitive yung nature kasi parang gusto mo talunin yung, alam mo to. Kasi ako, I came from NU, wala masyado nanonood. I mean, compared to before. Ngayon okay na eh. Marami nanonood, marami nagsusupport. Pero yung time namin, hindi gaano. So, pag mga kalaban namin, mga bigger schools like Ateneo, Lasal, yan, UP, yan. UP ngayon, ibang klase. Parang sarap talunin ito kasi ang dami nanonood. Alam mo yun, bigla lang. Kaya andun yung may competitive nature with it. Saka grabe yung pride pag talagang nanalo kayo. Iba talaga, bro. Iba. So yun, parang eye-opener sa akin yun. Mas mahirap pala sa like college basketball minsan. Kasi, or mas seryoso. Even though, sa PBA, di ba, andyan yung pera eh. Di ba? But if you think about it, lahat ng mga players na nandun, ang goal nila is to be pro. Sa bagay, pagka talagang nag-perform well ka sa college, talagang magiging ka. Mas higher yung draft stock mo. So, dun ko talaga ultimately na-feel yung pressure of being, an Ildefonso. Especially, ang daming magaling sa college. So, when I was still playing for NU, kaya siya mahirap kasi, hindi, especially in your last year, bro, hindi mo lang iisipin na playing for yourself. Hindi mo iniisip masyado yung, well, you still think about playing for the school, pero yung what comes after this season. Like, madadraft ka ba? Mapupunta ka ba ng PBA? Ganyan. And I'm blessed enough na na-draft ako to rain or shine. And, yun, parang, kaya siya mas naging hirap. Clueless ka kung saan, future mo, next stage mo after that. So, yun nga, napunta na ako sa PBA. Sabi ko, confidently naman na kaya sabihin na mas magaling ako ngayon kaysa nung college ako. Parang ang sarap, no? Sarap, yung fitness mo ngayon, yung skill mo ngayon, tas mababalik mo yung time. Maglalaro ka ulit sa college. Papakitaan mo silang lahat. Ibang klase. Kung gantong state lang ako ng college, man. Iba ngayon. But, ang importante, I'm into pros now. Nandito ako na ganito yung condition ko, yung physique ko. Ilang taon ka nun, bro, nung nag-graduate ka sa college? I think 24. 24. Yeah, That, how many years ago? 2 to 3 years 2 ago. to 3 years ago. Yeah. Having the knowledge na meron ka ngayon, di ba? Kung makukuha mo yung knowledge na yun a few years ago, tingin mo kaya mo? Kaya, bro. Kaya mo mas mag-peak? Come on. Easily. And yung last season ko, that was paano pa lang, patapos pala yung pandemic. Okay, mga college basketball players dyan, yung mga gustong gumaling, kontakin nyo ni si Shaun. Hindi kasi bro, isipin mo, like, ang last year ko dapat sa UAP was 2020. Then, pandemic happened, got stalled for long years. 2 years? Man, I was at my worst shape. Isipin mo, every night, nakaka-finish ako bag of Lay's. Like, 1 bag. Every night. Tapos yung training mo, hindi ganun ka hardcore. Ano lang bro, buhat lang. Tapos wala pa kaming court sa bahay. So walang basketball or anything. Ginagawa ko noon, dribbling drills. Yan, dribbling drills. Hindi talaga na. Bumili pa ako yung lifetime na adjustable court. Lalagay ko lang sa kalsada. But that was not it, man. Ano ako nun? Kain, puyat. Tapos yung workout ko pa, walang wisho. I mean, sige, today, bicep curls ako. Today, takbo lang ako. Sobrang, I think, mabot ako 220. Ngayon, you're 6'1" and you're right now? Right now, I'm a lean 180. 180. Yeah. With 11% to 12%
Kasi Body fat. fluctuate ako eh. Oo. Pero, ang importante may six-pack. Tsaka, ano tawag dito? Yun nga, ang ganda ng tanong mo kung nadala ko lang yung values na yun dun sa last year ko. Different, bro. Like, iba talaga. Iba yung condition. Kasi, yun nga, yung last year ko pa lang. Yung last year ko na yun. Galing akong pandemic. Kaya yung shape ko that time. Bulky. Yan, mabigat. Pero, I think I did okay naman with my last season. Even though it wasn't that great, at least at least masasabi ko na I gave everything to NU into my last years. Sabi nga nila, best effort is full victory. Yeah, man. At the end of the day, I think, kahit matalo ka, even though you didn't make, alam mong binigay mo. Ilang taon ka ba nag-start basketball? Basketball? Started grade 4. I don't know anong age yun, pero Grade 4, that is, nursery kasi mga 4 years old, di ba? Nursery, kinder. Grade 4, grade 2, I'm not sure. Nursery, kinder, prep, grade 1, grade 2. Grade 2 is 8 years old. Grade Probably 3 is 10. 9 years old. So mga 8 to 10 years old. Yeah, mga ganun. I think, if you ask my dad kung paano kami nag-start, ang lagi niyang kwento is, parang, alam mo yung bouncy house na laruan ng bata? Parang, may tent ka, nabibili sa Toy Kingdom, tapos may mga maliliit na bola sa loob. Yung mga iba pang kulay. Ganun lang daw kami nag-start, bro. Tapos parang bumili lang siya ng playable na maliit na little legs na court, yung ganun. Doon lang kami nag-start. Then, I think it's really in the blood eh. I mean, di naman siguro kami magiging mahilig sa basketball kung di ganun tatay namin eh, di ba? Saka nung bata kayo, like, active pa yung dadin mo mag-basketball nun, di ba? Doon yung peak niya eh. Peak niya was 2000 to 2001 then. Pero he retired, kaya ba, 2013? Wala siyang, sa buong career niya, wala siyang slump na year. Like, he was really blessed to have a great career talaga. He won 8 championships in the PBA. 8 or 9, I'm not sure. Ilang taon ka nung nakalaro mo yung dad mo na medyo, alam mong sineseryoso ka na niya? That's the thing, hindi kami masyado nag one-on-one, bro. Kasi iba laro niya eh. He's 6'5". I'm only 6'1", so medyo guard yung laro ko. But this is the thing. Ngayon lang ako, sa last year ko in my UAP and sa PBA, naging guard. All the years before that, high school, bro, Forward. Ako ng power forward. Kasi nga, center. ang daming mas matatangkad sa PBA. Oo. And ganun talaga, I mean. So, hindi mo pa nakakalaro yung dad mo? Nakalaro naman, pero alam mo yun, parang fun lang, hindi talaga yun. Pero may mga one time na medyo mature na ako, binangga ako siya, tigas niya. Nagalit? Hindi, matigas siya. Matigas. Tigas, lakas katawan ni tatay. Tatay kasi tawag namin. So, sino lang pero isipin mo naman, 15 years, almost 20 years ka naglalaro sa poste. Masang titigas talaga katawan mo nun. So, ang lagi mo lang nakaka-one-on-one is si Dave? Si Dave, dati yung growing up. Most probably, kasi pares kayong magkapatid, lalaki. Seryoso talaga yan, seryoso diba? talaga. Competitive. Tsaka yung, kasi, syempre, maliit pa si Dave sa akin dati. Tapos yung high school, sabi, laki na nito. Ka-growth spurt. Dave's, I think, 6'3" ngayon or 6'4". Tapos parang, sabi ko, hindi ko nata matatalo to. And, yun nga. So, sobrang importante rin talaga ng height. Malaking factor siya, bro. And malaking factor siya malaking advantage siya sa'yo if you use your height in your advantage in the position you play. So, yun lang. But, I think, at the end of the day, puso yan, bro. Bro, kung makakapili ka ng height mo, anong gusto mong height? Honestly? Oo. Pero gusto ko talaga guard. I really want to be a guard. So, guard ako ngayon. Pero I think, perfect height for my dream guard height. It's 6'4". Guard is point guard ba or shooting guard? Either point guard or shooting guard. 6'4". Iba ng mga bata ngayon, man. Yun ang next gusto ko sabihin. Bakit? Anong meron sa mga bata ngayon? I've seen a lot of 12-year-olds, 13 years old, 14-year-old, 15. Nasa 6'8" ngayon. Yung tangkad. Ibang klaseng breed yung younger generation. I'm telling you right now. Like, pero alam mo bro, pansin ko pag sobrang tangkad mo na, parang hindi ka na mukhang sobrang agile, athletic no?
doon papasok yung muscle maturity. Strength and conditioning. Siyempre, magbata ka pa, bro. Ganun po, Pero pag tanda mo, diba, doon papasok with the right training, right coach. Kaya yung mga as early as now, yung mga players na ganun, o yung mga project tawag dyan eh. So, kunyari, kukunin sila ng mga school, yung mga UAP schools. Tapos papagalingin sila. Bro. Siyempre, they have the resources eh. Daming ganyan. Especially, si Renz Abando. Diba? Tatay ko nakadiscover. Tama ba yung... Hindi ko alam kung tama yung pag-aalala ko. Na-injured ba siya? Yeah, sa Korea. Recently? Habang nandun kami, bro. Recently? Yeah, pero hindi totoo yung na-fracture yung spine niya. So, okay siya? Okay siya, man. He just had a concussion ata, I think. Or parang bruise lang siguro sa likod. Pero yung news kasi was fracture vertebrae. Buti naman. What? That's wild, man. Alam niyo, Whey King Nation, ha? You heard it. You heard it here first. Pero shouts to Renz Abando. Yung mga ganun, tawag ng project eh. Look at where Renz is now, diba? Laking probinsya, La Union. Tapos dinalang sa Manila. Dad mo ang nakadiscover sa kanya? Dad ko nakadiscover. Actually, hindi naman talaga dad ko, pero yung mga... Kasi yung circle. Tapos yun, bait si Renz man, ibang tao. Yun ang freak athlete talaga in my opinion. Like, I don't know what that guy eats. Pero sabi ko, ibang laki probinsya, bro. That guy jumps out the court. Sobrang taas tumalon. And wala, may mga ganun talagang built like that. Pag ikaw ba nagka-anak, bro, tuturuan mo rin ng basketball? Of course, man. Yung girlfriend ko matangkad 5'10". Oo. So big chance, no? Yeah, big chance. Saka tas pares pa yung basketball player, no? Pares pa yung basketball player. And baka yung anak mo na yung first... So talaga mag-yan ako, hopefully mga 6'6", 6'7". Bro, baka yung... malay natin yung anak mo na pala yung first NBA Filipino, no? Pero bro, like, pag magkaanak ako, hindi ko siya pipilitin, do. Whatever he wants to... Sabi namin ng girlfriend ko, like, whatever he wants. Siyempre, tatay ko naman kasi hindi ko may pinilit eh. I mean, pinaglaro lang kayo ng basketball. Tapos yung na-realize niya lang na, or nasabi namin sa kanya na, ay, gusto namin mag-PBA, gusto namin maging pro. Doon siya nagseryoso. Kailan yung sinabi sa kanya yun? I don't remember, pero medyo late ko na sinabi. High school, elementary? Probably high school. High school hindi ako yung natural, yung stereotypical na, bata pa lang ako gusto ko ng PBA. Hindi. Doon mo lang nang-realize, no? How about Dave? Si Dave, ayaw ko actually. Kasi di kami seryoso dati, bro. Laro-laro lang. Di kami seryoso, laro-laro lang. Pero yun, parang na-realize namin na dad namin, bro, everywhere he goes. There's also fame factor in it, eh. Pero parang let's accept the fact that money is good in basketball. And it's not like sobrang hirap nung yes, mahirap. Hindi ka parang computer engineer. Pero hindi naman delikado yung buhay mo siguro, di ba? Yeah. And you're earning money doing the thing you love, man. I think a lot of people can relate to that, di ba? And ganoon rin naman sa basketball. And yan, bro, at the end of the day, trabaho lang talaga. Yeah. How long do you see yourself, like, doing this basketball? Oh man, as long as I'm given the chance and as long as gusto ko pa. Balak mo bang maging LeBron James? Ilan taon si LeBron? 38? Bro, sa PBA 38 ba siya? Sa PBA, swerte na yung umabot ka 10 years. 10 years in the league. And, kasi sabi ko nga before, diba? Sino yung oldest player ngayon na naglalaro pa? Ngayon? Kaka-retire lang ni Kuya Asi. Pero siya umabot siya ng more than 10. Bro, he's like 22 years. 22 years. 20 years ata. Pero, ayan, sila Kuya Bo, sila Kuya Gabe. Mga 15, 16 years na yung mga yan. Dad ko, 15 years siya. Then, yun, lagi sinasabi namin ni Coach Yang sa amin. And, swerte na yung mga 10 years plus. 10 years. Ako, bro, I don't know. Si Rabies ba? Yun, isa pa yun, si Kuya Rafi. Bait na tao yun. Sobrang chill lang. Tagal na sa PBA. Yun, I mean, swerte na yung mga ganun, man. Ako, hindi ko masasabi kasi na, syempre, gusto ko rin umabot dun, di ba? Pero, like I said,
every year there's a new batch of players coming in with a fresh type of hunger, parang Kumbaga, mas gutom kasi mas wala pa gutom, silang tsaka napapatunayan mas masyado. bata, Oo. mas evolved yung laro. So, it's my job right now to angkinin yun. Like, as much as possible, I need to work as hard as I can to stay in a league or in a team. In the league, basically. Ano naman tingin mo yung like yung, well, for sure, yun nga, sabi mo yung maturity, no? Tatanungin ko sana kasi dapat ano naman yung lamang mo dun sa mga rookies, di ba? I think mentality ko, bro. Oo. Yeah. Ang mentality ko, once I'm in the court, ako pinaka-hard worker. Yeah. When it comes to rebounding, ganyan, defense, and hindi ka talaga makaka-score sa akin. Yun ang mentality ko. And as much as possible, ang ultimate na iniisip ko, I think, I consider it as a superpower as well. Pag nasa court ako, parang I wanna play like it's my last game ever. And it's like, magpapakamatay talaga ako sa loob, bro. Like, yun ang mentality ko. Hindi ka naman napapagod ng sobra na parang natotraumatize ka na parang uulitin ko na naman tong pagod na to. Hindi naman. Hindi, bro. Well, ako naman kasi ngayon, hindi pa naman ako gaano. Kasi medyo, I'm on my rookie contract pala. Medyo rookie stage pa ako eh. Rookie or sophomore stage. So, hindi pa ako masyado gamit. Pero, I believe naman that there's gonna be a time na I'm gonna be on that level na. And, napapakita ko naman sa practice eh. Napapakita ko sa practice. And every time palaruin ako ni Coach Cheng, napapakita ko yung bibigay ko, like quality minutes talaga. And they know my capabilities naman. So, I'm looking forward to the time na yung magiging, syempre, back-to-back gamit ka. Sabi mo, 15-20 minutes in a game. And, yun. Oh, okay. Yeah. So, usually ba bro, pagka like yung gamit na gamit ka talaga, mga ilang minutes yan? Sa team namin, I heard si Lebron, ilan? 40? that's crazy, bro. Tama ba? Mga 40 minutes. Pero sa amin sa team namin, siguro mga 20 to 25 minutes. Babad ka na nun. Babad ka na nun, man. 25. Mga 30 pag 30 minutes, import levels ka na nun. Yeah. Grabe pala, no? Yeah. Ano ang mga ginagawa mo to like maintain, to keep yung longevity? Oh man, nutrition, man. Nutrition and I think the right training talaga, bro eh. And ako kasi hindi rin ako mabisyong tao. I mean, ako na-addict talaga ako sa nutrition talaga. Nutrition. Yung na-reach ko to, medyo mapapraning na ako. Uy, parang, kunyari, merong steak o dyan. Kain ako isa. Tikim-tikim lang ako. Pero minsan parang, kumain ako pangalawa. Napapraning na ako agad, bro, yung mga ganong bagay. Parang, I think na-develop ko na rin yung attitude na to really take care of your body and like think about what you're putting in your body. So, yun lang. Na-develop ko na yun. Papraning ako sa maliliit na bagay. Tingin mo may kinalaman ba yung the way kung paano ka maglaro? For example, di ba, like si Derrick Rose, si Ja Morant, di ba medyo drive sila ng drive, grabe sila tingin mo may kinalaman yun sa pagiging prone sa injury? Honestly, tinan mo si Ja out for the season. Oo, di ba? Pero siya kasi shoulder eh. Yung kay Derrick Rose, maintindihan ko kasi dalawang ACL tapos meniscus. Those are like top 2 major injuries in the league eh. In basketball, basically. Pero if you look at Prime D Rose, yung MVP season, grabe siya, man. Like, ibang klase talaga, bro. Like, one of the best, parang Jordan-esque levels of basketball na nakita ng tao. Pero kasi parang feeling ko kasi yung mga moves niya, yun yung mga moves na parang prone ka sa injury, di ba? Sobrang athletic mo, prone ka talaga. Oo. I mean, hindi kasi ako trainer eh. Tsaka hindi naman ako Pero I think, pag being in basketball for almost more than half of my life, parang, ano mo yun, di ba? Possible eh. Kasi grabe sila tumalon, grabe sila tumakbo, and how many games are there in the NBA? 80 plus games? Tapos travel pa. Grabe yung pagod nun, man. So, pero if you think about it, it's the most the best league in the country, di ba? Parang, pretty sure they have resources, they have gyms, rehab,
therapist, food, yan. So, pero hindi mo pa rin maiwasan eh. Oo. So, you can't really know the reason ba't nangyayari yun. Yeah. So, move on naman tayo sa bro. Paano mo na encounter ang Whey King? Bro, Whey King, shouts to Whey King and Boss Nigel yan. I think, parang yung pandemic yun for sure. Parang meron kaming pinost na nag-arm wrestling kami, ako, dad ko, tsaka si Dave. Pinost ng ABS-CBN Sports. Kasi yung mga home videos nung pandemic, dami yung ganun home workouts. Parang kulitan lang. Tapos pinost ng ABS-CBN Sports, which was the service provider of the UAP before. And parang nag-isip lang sila ng content for pandemic ganyan. Ano nangyari sa mga buhay ng mga athletes ngayon. Tapos nag-ano kami dun. Tapos nakita ni Boss Nigel dun sa background of the vid, may mga Whey King products. Tapos the next day, nag-message siya sa akin. Saan? Sa IG? IG ba yung Viber? IG. Sumasama na ako dun. Tara sa'yo, sumama ka. Sama na. Tapos, yun. Kasi yung mic natin. Okay lang, ilapit natin. Sige. Yan. Sa Whey King lang pag Whey King. Whey King. Whey King gang. Oh bro, alam mo na. Nag-blend ba yan? Hindi, pang lang. Video mo lang sa camera lumalabas. Hindi, kalasin lang na. So bro, so nakita ni Sir Nigel o ni Boss Nigel yung mga Whey King supplement mo sa At the likod. background. Kasi, namin yun malapit yun sa kitchen namin. Tapos doon talaga namin sinistore yung mga products. Then, ano tawag dito? Ewan ko ano exactly nakita niya Pero, before this, dati pa kami bumibili sa Whey King. I think kailan ba ako nag-start magbuhat? I just started with lifting nung college ako First year at college ata. Then, parang sabi ng coach ko, you need whey and you need creatine, mga ganun-ganun. So, what is that? Then, tapos nag-search ako saan makakabili ng supplement store. Doon, sa labas ng bahay namin, sa Marcos Highway, meron pala. Sakto. So, ever since 2016, doon ako may bumibili. Then, pandemic, parang nag-message siya and he wants to partner with us, with me and Dave, and to, to be parang part of the brand. Siyempre, go ako agad dun, man. Tapos, yun, from there. Hindi, sige. Actually, Whey King Nation, ang story kasi kay Shaun and Dave, actually, kasi sila combo talaga kayo, di ba? So, ang nakausap ko talaga dyan is si Shaun. Nakita ko nga, tama nga yung sinabi niya. Nakita ko yung post, basta yun yung nag-trending yun di ba? Yung naka-arm wrestling kayo, tapos nandun si Idol Lakay. Tapos dun sa may kitchen sink niya, may parang mga picture ng Sun products. Tapos may pre-workout, may creatine, tapos nandiyan yung titanium whey yata, dalawa na magkadikit. So sabi ko, uy, parang naman talaga sila. Kasi 'di ba, kung mapapansin nyo yung mga previous videos, sino ba yung mga type ng ambassadors, athletes yung gustong-gusto ng Whey King? Yung mga talagang bumibili talaga ng product because they know how to value and appreciate the brand. So yun. So parang nung na-message ko siya, sabi ko, bro, minessage ko siya personal, di ba? Actually, meron pa nga ako hindi sinasabi na may nagpadala pa nga na iba. Pero wag na natin pag-usapan yun. Pero, yun nga. Pero actually, ang na-appreciate ko naman kasi kay Shaun, nung nakausap ko siya is, talagang, nakikita mo talaga na gusto niya. And talagang, syempre, talagang trusted niya. Tapos si Dave, syempre, talagang nagtutulungan sila as brothers. Parang, I got you, bro. Ganun. So after that, nag-start na, di ba? Tapos hanggang sa nagkaroon tayo ng parang trip na home gym raid. Parang home gym sila raid yata yung parang kaka-start pa lang natin mag-vlog nun, sir. Parang actually, di ba? second yata agad sila na yun vlog yung natin. nag-ECQ yata na unang-una. Yeah. Tapos sabi ko kay Shaun, di ba nandyan lang siya. So sabi ko, bro, di ba nakita natin sa stories niya, nag-gym sila sa bahay, sa garahe. Ang lakas ng trip. So sabi ko, Whey King Nation, sabi ko sa kanya, bro, vlog tayo sa bahay mo, parang MTV Cribs. Tapos naging home gym raid. So sabi ko parang, oo nga, no? Tapos hanggang sa naging parang 500,000 yata views sa YouTube. So parang, yun, parang nakakagulat din. Kasi actually, ang gusto ko rin kasi sa kanila, they're very conscious. Yung buong family nila. Nung di ba nung pumunta kami sa inyo, very conscious silang lahat sa health. Then, ayun, parang naging culture na sa kanila yung parang healthy. Tapos lahat sila kondisyon. Parang kumbaga parang napapansin ko na maganda yung influence ng parents.
Ayun, pero basically yun yung story and ever since bro till now, 'di ba? Okay naman. Wala naman talagang Whey King naman siya solid. So yun actually Whey King Nation yun yung gusto natin talaga, consistency, yung loyalty mo sa brand. 'Di ba? Okay naman. Hanggang ngayon pro na si Shaun, wala namang problema. Ayun. Diyan pa rin. So, ngayon bro na matagal ka na sa Whey King, ano masasabi mo sa mga products? Like, Bro, wala akong masasabi. Solid talaga eh. I mean, and kita naman natin sa physique mo ngayon, di ba? Yeah. Quality talaga eh. Quality and, parang just the brand representation rin. And, alam mo yun, parang, kayo kasi, dati ko pa kayo napanood actually. Parang yung first time ko pumunta ng Marcos Highway, di ba may TV doon? Sabi ko, gumagawa rin sila ng mga vlog, ganyan. Di parang sabi ko, you guys really, parang, tawag dito, invest talaga sa mga athletes, ganyan. You really take pride in the brand. And alam mo, sa mga ganun kasi, alam mo talaga, kaya mong pagtiwalaan eh. Kasi, they have something on the line. Actually, masingit lang natin, di ba? Actually, Whey King Nation, tanungin na rin natin actually si Shaun dito. Siyempre, ikaw as an influencer and siyempre, marami ka ring influence, tsaka athlete, and siyempre, nagbi-business ka rin. So, ano tingin, ang dami rin kasing companies na padala lang ng padala sa'yo tapos hindi naman din consistent, di ba? So, kumbaga yung support, parang ngayon lang. So, yun, siguro, in terms of Whey King, parang very consistent naman over the years. No? So, I think Shaun can attest to this statement personally kasi since hindi lang naman din Whey King Nation business ang usapan namin ni Shaun. We also talk about other things. So, kaibigan na rin. Family na rin to. Kaya nga andito to ngayon eh. Tropa naman kasi siya eh. Secret na lang natin, sir, yung mga ibang usapan na yun. Oo, secret na lang natin. Huwag na natin pag-usapan yun. Baka i-judge tayo ng Whey King Nation. Ayan. Ano ba? At ano man na lang bro, yung mga top supplements mo na you can't live without. As a player, actually recently ko lang nalaman with my nutritionist and dun sa trainer ko. Dati ko lang kasi ako creatine, pre-workout, tsaka whey protein. Pero tinanggal ko na pre-workout. I just relied on that pre-workout fuel through food. Yeah, pero ngayon, dami ko na tinitake, man. Glutamine, ganyan. Beta-alanine. I like beta-alanine now kasi siya yung one of the main components of pre-workout. Besides all of that. Beta-alanine, siya yung nagbibigay sa atin ng parang tingling feeling. Yeah, basically bro, papatanggal siya ng ngalay. Kasi sabi ko kayo kanina, di ba, power endurance phase ako. Siyempre, ngalay yun eh. So, I also take it before practice, parang pag walang ngalay. Glutamine, for recovery naman yun. Yun, tsaka whey, creatine. I take creatine every day, 5 grams. Pero everyday ka naman kasi nag-workout eh. How about rest days? Nagtatake ka ng creatine? Yeah, everyday. Wala naman daw, nag-research ako, tinanong ko rin yung mga coaches ko. Wala naman daw effect pag kahit di ka nag-workout. Basta everyday parang, lang yun eh. Parang pondo rin ba eh. And, yung mga pills, magnesium, ganyan, pang patulog, pang muscle recovery. Tapos, basically yun lang. Mga ashwagandha, yung mga pangpakalma. So speaking of nutrition, Whey King Nation, isingit ko lang pala. And magnesium, di ba? Magkakaroon tayo, abangan nyo, pillar performance. So yung magnesium na times 15, Whey King Nation. So pagkainom nyo, tulog kayo agad. Yun. So, ano pa ba? Speaking of creatine, bro, syempre madaming takot sa creatine na nagbo-bloat sila and ikaw, everyday ka nag-creatine even on your rest days. Naka-experience ka ba ng bloating or? Siguro kasi yung method ko before, kunyari on starting a new phase, 20 grams ako every day for Loading phase. Loading phase talaga 20 grams. Then after that, puro 5 grams a day na lang. I think, nakalimutan ko kasi yung sinabi ng trainer ko or yung nutritionist ko, pero it's really part of my bloating feeling talaga eh. Kasi parang sa una, pag naka-loading phase ka. Then, ako naman kasi, pag nag-creatine ako, hindi ako naglo-loading phase. Pero talagang tuloy-tuloy ako mag-creatine, hindi ko siya nire-rest. Pero, yun, kaya siguro hindi ako nakaka-feel nga ng pero solid, loading phase. Ano yun bro, essential yung loading. Kahit yung,
I mean, yung creatine for me. Kasi, yung creatine daw, pag tinake mo yan, it will take some time. Yeah. Hindi siya yung parang first day bro. mo nag-take, naramdaman mo Lakas agad, ka na. lumakas ka. Usually daw, maramdaman mo yan after a week or two. Ngayon, kung naglo-loading phase ka, mas mabilis mo siya. Mas mabilis siya magte-take effect. Yeah. Yan. Yeah. Pero, sabi ko rin sa sarili ko, essential to kasi sa basketball, hindi lang kasi, siyempre, maraming tulak, ganyan. Alam mo yun, parang, isang practice mo, parang ka ng weights na rin nun eh. Talon, di ba, banggaan, ganyan, takbo. So, yung 5 grams a day na creatine ko, essential talaga eh. And, parang, wala lang, ever since ko ginawa yung method na yun, parang di ako nawawala ng lakas. Pagod, pero alam mo yun, parang every time na mag-training ako, parang, hindi ako yung matamlay, hindi ako yung parang, malambot. Laging piga. Kung babalik ka sa pagiging maybe elementary or high school. Yan na naman. Di ko alam, bro. De bro, yan. Kung babalik ka, elementary, high school. Tingin mo ba, may babaguhin ka ba? Sa mga, sa pagte-training, maybe sa pagkain? Training for sure. Pero, ako kasi, hindi ko alam kung, I don't really know the science behind if you can take, how early You're gonna take supplements like whey itself. Pero papalitan ko lang when I was young siguro yung weight training kasi hindi ako naniniwala na bata ka pa, na hindi ka lalaki. Hindi ka lalaki. Hindi totoo yun. Kasi bro, if you're a basketball player nga daw and lagi kang tumatalon, pag nagland ka, mas matindi pa nga daw yung impact nun or yung stress nun sa joints, sa bones natin kaysa sa weight training. Tsaka lang yun bro, dapat I wish when I was a kid, nag-focus ako on technicality of like jumps, technical plyos. Yun yung mga kailangan mo. Pero kahit yung mga small weights, dapat na simulan ko rin. Sobrang late ko talaga Tingin mo ba, would you train 6 times a week? Tapos magda-diet ka rin? Diet for sure, no. When I was a kid, papalaki ka lang muna. I was really chubby nung kid. Bata ako. Actually kami ni Dave, sobrang chubby talaga kami. But siguro, so magda-diet ka ba or okay na yun? Siguro diet for a bit, pero not that strict. Pero feeling ko, pag bata ka kasi, grabe yung kailangan mo lumaki, di ba? Factor mo nun eh. So, dapat... Hindi ka pwedeng naka-deficit. Yeah, bro. So, dapat, siguro babaguhin mo lang dun or lalagyan mo ng flair is yung training mo. Okay. Yeah. Sa bagay, kaya ka naman tumaba in the first place kasi hindi mo nababurn. Yeah, exactly. Di ba? Exactly. Okay, bro. Next question tayo. Any future plans, maybe short-term, long-term goals, or tips mo sa mga up-and-coming basketball players or athletes? Like I said before, di ba, ang goal ko every day is to be better than yesterday and growth, di ba? Siguro future plans ko lang talaga for sure is to stay longer in the BBA, bro. Like, kami kasi nung mga rookies ko, expiring contract namin sa May. Patapos na yung rookie contract namin. So, I'm really aiming for that contract extension, diba? And I believe naman na makukuha ko siya, you know, tawag dito. Also, this physique, I wanna, kahit sa tingin ko nasa peak ako, deep in my mind, nisip ko hindi pa to peak. Like, there's something more that I can improve on. But, siguro, that's one of my goals to I think discovery rin to new discovery of new skills, betterment, improvement in basketball and in life. Ano pa ba? Yun lang basically future plans ko. I don't plan to get married pa naman. I mean, advice para sa mga up and coming athletes. Yeah, bro. Siguro one advice ko is I always say, yun nga, mentality, man. I think at the end of the day, kasi I believe the game of basketball is evolving. Lahat gumagaling, even the younger generation, daming gumagaling talaga. I think ang maging advantage ng, one individual is just to have that different mentality. That mentality will separate you from the other people. If you have that mentality, it's gonna fall into hard work, discipline, and, doon ka magkakaroon ng edge. Ako, sabi lang ng nanay ko to. Ever since when I was a kid, never forget about it.
Parang lagi lang sinasabi, sarili mo lang talaga ang kalaban mo. Diba? Galing, diba? Sarili mo lang kalaban mo. And in applies, kunyari, tinatamad ka pumuntang practice, tinatamad ka mag-workout, isipin mo, sarili mo lang. Like, bro, yung sarili mo lang nagsasabi yan sa'yo. Labanan mo. So, that's it, man. Yun ang advice yung bibigay ko. And the exterior part, workout, training regime, ano na yan, kayang-kaya yun. But I think mentality is a superpower. And believe in yourself, man. I think believing in yourself, yan talaga yung, parang pinaka maging, dyan magkakaroon ng kumpiyansa, ganyan ba? Tapos yung mentality na rin, yung believing in yourself is, ibang klaseng energy na bibigay mo yun sa sarili mo. Pag may kumpiyansa ka sa sarili mo. Yung kapal ng mukha. Basically, yun yun kapag kakapal ng mukha. Diba? Kapalan natin yung mukha natin, Whey King Nation. Bro. So, thank you very much, Shaun, sa ating podcast na to. Ang dami kong natutunan sa'yo. Yes, sir. Na-motivate din ako. No joke. Yeah. No joke, bro. Natuwa ako sa mga narinig ko sa'yo. And hopefully, Whey King Nation, kayo rin nag-enjoy at may mga natutunan kayo. And before we end, Shaun. Shout out to my family, of course, to the PBA, sa team ko, Rain or Shine, and to all the supporters of Whey King. There's no other store to go to. This place to where you want to be and where you want to get products from. Quality talaga. And that's it, Whey King Nation. Once again, this is the Whey King Podcast. Until next time. Yeah.